What's up mga kalakad? This is Ardel, your friendly PWD in action. Today's vlog is i-feature natin ang Binalonan, Pangasinan. So, hometown ni mother ito. So, shout out sa mga pabro, Ariola family ng Binalonan. Shout out sa inyo. So, i-feature natin itong Binalonan. This is a first class municipality ng Pangasinan. So, composes of 24 barangays including yung barangay namin Santo Niño. Shout out sa mga taga Santo Niño. Woohoo! Yan. So far Binalonan is a fast rising municipality. So biglang usbong yung mga establishments dito. So manyo ko at pasalan natin at maglakad-lakad dito tayo sa hometown ng mother ko and sa town proper ng Binalonan, Pangasinan. Yan po yung fountain nasa likod natin. Yan yung mga dinadayo ng mga karatig bayan natin pag may mga okasyon dito. So since GCQ tayo ngayon, walang fountain at wala munang mga events. Tara, sal tayo.
Sana umayos na ang mundo para maging malaya na tayo tulad ng mga isda.
now, guys. If you love this video, like, comment, and share. And don't forget to hit the bell notification for more updates. Para pag may bagong videos, ting ting ting! Thanks for watching, mga kalakad!